Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. This was sent to us over our Facebook page, DJ Lala Banderas. Ito po ang biyahe ni JC. Hi DJ Lala, magandang gabi po sa'yo. Meron po akong problema. Nagkaroon po ako ng nagugustuhan. Ang ex kong si Rochelle. Parehas kaming single. Pero, one time may pinakilala sa akin yung tropa ko. Yung babaeng matagal na po palang nagkakagusto sa akin. DJ, saan po ba ako lulugar? Ipagpapatuloy ko pa po ba yung katangahan ko? Or tatanggapin ko yung babaeng andyan na para sa akin? In short, DJ, ano ang pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Salamat and more power to your show. Napakagwapo naman ni Kuya. Sobrang gwapo naman ito ni Kuya. Pero this one is a tough choice. O, diba? Kasi alam naman natin na in life talaga, sometimes we cannot help ourselves but be selfish. Of course, in this life, though we want our love to be unconditional, naniniwala tayo na ang totoong pagmamahal ay ang tipo ng pagmamahal na hindi humihingi ng kapalit. Sometimes we cannot help but think, bakit hindi natin pwedeng piliin yung taong makapagpapasaya naman sa atin? Yung taong tayo naman yung aalagaan. Yung taong tayo naman yung iingatan. Yung taong tayo naman yung mas mahal. Kasi lagi na lang yun yung sitwasyon natin eh. Laging tayo yung mas matindi magmahal. Laging tayo yung nag-aalaga. Laging tayo yung umuunawa. Tayo yung nagpapasensya. Tayo yung nagpapatawad. Tayo yung mas nagmamahal. So sometimes we cannot help ourselves but be selfish and think that for once can I choose someone na ako naman yung mahal. My love, hindi ko sasabihin sa'yo na wag mong piliin yung taong nagmamahal sa'yo at hindi ko din sasabihin sa'yo piliin mo yung taong mahal mo. Ang gusto kong sabihin sa'yo ay bigyan mo ng oras at pagkakataon yung sarili mong makapag-isip. Kung saan ka ba talaga at kung kanino ka ba talaga sasaya. At the end of the day, kasi yun yung pinaka-importante. Kung sino yung pipiliin ng puso mo na taong makapagpapasaya sa'yo. And no one will ever question your decision kasi that is yours. Kasi kung pipiliin ko para sa'yo yung taong nagmamahal sa'yo, and yet, kapag kasama mo siya, ang iisipin mo pa rin yung taong mahal mo, I'm putting that soul in danger. I'm putting that person in a position wherein pwede siyang masaktan. Wherein pwede siyang umasang mamahalin mo siya one day and yet baka hindi mo siya mahalin. If sabihin ko naman sa'yo, piliin mo yung taong mahal mo and that person constantly chooses to let you go, I will put you in danger. Ikaw naman yung ilalagay ko sa posisyon kung saan na pwede kang masaktan ng paulit-ulit. And that is something that I do not want for you. That is why I want you to think. I don't want you to decide today or tomorrow. I want you to give yourself some time to think. To weigh your choices. To understand what you feel. Kung talaga bang hindi mo mahal yung taong nagmamahal sa'yo, kung talaga bang mahal mo pa yung taong nananakit sa'yo, I want you to give yourself some time to think about it. Total, my love, kakakilala mo lang naman dito sa taong to eh. Itong bago, itong sinasabi mong nagmamahal sa'yo, itong sinasabi mong may gusto sa'yo matagal na, kakikilala mo pa lang sa kanya, kakabigay mo pa lang sa kanya ng pansin. Ngayon mo lang siya nakita. And I don't want you to be impulsive about it. My love, whenever you are in a position kung saan feeling mo hirap kang mamili, then give yourself some time kasi one way or another, makikita mo yung tamang sagot. All you need is to take things slow. Hindi mo kailangan magmadali, hindi pwedeng
agad-agad may jowa ka na, hindi kailangan agad-agad may kapartner ka na. Take some time. Kilalanin mo yung bagong tao sa harapan mo. After all, you are single. At kapag single ka, meron kang liberty. Liberty to get to know people without other people judging you as playboy or as cheater kasi single ka. So take this opportunity to get to know the person. Minsan kaya tayo nasasaktan kasi nagmamadali tayong magkajowa eh. Kaya minsan nasasaktan tayo kasi nagmamadali tayong pumasok sa isang relasyon. Yung crush mo palang feeling mo mahal mo na. Yung nagagandahan ka palang feeling mo siya na yung magiging babaeng maidadala mo sa altar. Yung ang kailangan mo palang pag-isipan saan kayo kakain bukas pero yung nasa isip mo anong simbahan mo siya papakasalan. My love, take it slow. Diba? Dahan-dahan lang. Kilalanin mo muna yung mga tao sa paligid mo. And then you'll know, one day, your heart will tell you kung kanino ka ba talaga masasaya. Kung sino ang pinipili niya. Sometimes, hindi ka naman talaga nalilito. Minamadali mo lang kasi yung isip mo na pumili ng mga bagay na ang dapat pumipili ay puso mo. Klaro? Klaro. Sa mga kabisyo natin katulad ni JC na nahihirapan sa pagpili ng taong mamahalin, tandaan mo hindi lang ikaw yung may choice sa ganyang scenario. The people around you and the people you are choosing from also has a choice. So take it slow. Give yourself some time to think. Kumpara kayo talaga sa isa't isa. Kahit gaano pa katagal, yung gugulin mo para lang makasigurado ka na yun talaga yung nararamdaman mo. Magiging kayo at magiging kayo. Basta wag ka magmadali. Kasi hindi naman laro ang pag-ibig eh. Hindi naman paramihan yan eh. Patagalan ng labanan sa totoong pagmamahal kung yun ang gusto mo.